Wala na akong panlasa kasi may ako kami. Mainit na yan ang pita. Ko ng sound na konti. Ihaw ng candy. Ihaw kami ng candy. Hello, Ma'am Marites. Kuya Aw. Boy Blue Vlog. Tispa Channel. May matchubos kami dito, oh. Luto kami ng matchubos. Hindi pa siya ano, na brown. Yung lilid na una. Try kong i-video. Pwede mo at. Ano yan? Luto na yan, Corazon? Hindi. Ninarinig ko to. Boss, ano pang silbi na kunti lang. Matchubos ang niluluto, Kuya Aw. Tapos nag-iihaw ng konting chicken lang. patata. Tapos kamote. Ano pa ba? Mais. Parang smell barbecue, ano, iihaw nyo na lang yung iba. Ang sarap ng amoy, Corazon. Yung minarinate mo. Pwede nang ano yan. Pwede nang iihaw. Magagawan sila sa manok mamaya. No? Bay, konti lang. Lagay mo na ah. Walang lagayan mo na. Dito kami sa desierto. Picnic. Ayan, pinakukuhan.
Luto sa kahoy po. Oo, gusto nila yung luto sa kahoy. Matchubos yun. Ako ba iniinitan? Ala. Maganda pa, ibalot ka lang yun. Ayan, luto na ito. Maluto din ito. Hinahanap nila yung mga lutong ano eh. Hinahanap nila yung mga lutong ano. O kamu ano ba yung tawag doon? Kahoy ba? Mais, mag-ihaw ba ng mais? Mag-ihaw ka. Pero yung mais, binabalot din ng halamin ng gano'n. Hindi na Ayan, luto na yan. Oh. Ano, sa dahon niya, ano din yan. Maraming Pilipina dito. Mga ano nila, mga magkakapatid na amo namin, mga Pilipina. Mapimili. Baka luto na ito. Oh. Luto na. Luto na yun. Masakit sa mukha. Dulot na itong tira. Ito. Kurason, lulutuin pa. Yan oh. Ano lang kung ano, meron pa sa loob ng tira. Sheena. Sheena Himini. Picnic. Oo, picnic. Alas 9 na ng ano dito. 9:30, 9:36 Puno na. ito pag Ano? naluto. Ano bang oras na dyan? Puno ito. Ano oras mo na dyan? 7:09. Ay, 7. Ano na pala? Kala ko 9 na. Ano yung nilalagay mo, Maggie? Chicken na chicken. Chicken mo, tatlong magi. Para pagkatulong, sabi niya, isang Hindi kami naglalagay ng ano, wala. Maggie or bitchin. Ayaw nila. Si Corazon eh. Si Corazon palaging yan. Kaya ano eh, nasasarapan sila eh. Sino? Ikaw. Bakit sa inyo, wala kayong Wala. kahit ano sa bahay? Wala kaming ano, hindi kami naglalagay ng bitchin. Hindi, kasi Hindi nila alam maglalagay ng bitchin. Hindi nila alam. hindi nila alam. Hindi nila alam. Masama sa katawan nila. Ayaw nila. Bitchin. Ayaw nila yung bitchin, mga Maggie. Kamu. Wala naman akong nilalagay o Corazon. Oh, pero nasasarapan naman sila. Hindi, sa akin wala akong Kasi ako ginagamit. talaga masarap magluto. Siyempre pag alam mo yung magluto, alam mo yung lasa ng luto, di ba? Sibuyas lang sa kabawang.
Edward Castrillo, Ate Mary. Mamaya, Saglit dagdagan mo lang ito. Nag-ano lang ako. Tanry ko Dagdagan mo lang. lang. Mamaya. Sige, dagdagan mo pa. Para minsanan yung init. Tama, tama. Grabe naman yan karami. Luto na yan, oh. Ate Mary, tusok. Akin na nga yung kastilyo. Luto na ito. Tutong na, oh. Ulo. Tapos mais pa. Uy, anong sabi nila, Corazon? Wow, luto na. Luto na. Mag-ano kayo ng ano, di ba? Sabi nila. Ay, mais ilagay na dito. Ang init. Yung mais ba? Lagay dito. Iwan ko. Ganun dito. Kanino mais to? Kay Baba Jasem. Ano pang ilalagay dyan, Corazon? Kamote, andun ilalim. Okay na yun? Hindi pa matigas. Tigas pa. Ilabas mo na lang kaya dito. Ito, Ate Mary. Ate Mary, mag-ano ka? Salamat. Lagyan nyo na dito yung kamote doon. Siling. Kunin mo doon. Dali, sino? Sino? Ang init, Corazon. Nasa disyerto kami, oh. Gabi. Papakuha na naman nila yung bola. Eh, ewan ko. Sa loob. Tunog na mukha ko. Yung galbi. Sinuhugas yun yung maya.
Sete Corazon. Sino tambakan yan? Maglilinis daw ng ano. Andero. Oh, akala ko ni tayo. Dito. Yun, yung lalaki. Eh, wag naman ako. Ano ba yan? Mabayaran ako eh. Patay na ko ng Si Rosil. Si Rosil. asawa. Kutsilyo yung sa'yo. Kala expired. Ano daw yung expired corazon? Ano na, luto na? Naman daw masira, sabi nila. Wala, hindi pa naman ano. Kumukulo. Nailagay mo na yung kanin? Wala ko, mamaya ah. Hindi pa nagkumula. Ate Mary, salamat sa pabiji. Ano lang ako, saglit lang. Nag-try lang ako, nag-update. Puro sila sa ng charger mo. Ha? Charger mo. Charger lang sa bag. Sana yung paa dyan sa baba. Tantan, luto na o, kaon na ta. L3. Kuya Aw. Mais pa ba? Huwag na. Amar.
Gubat ya? Hello. Margo, tari ka namin si Tinati. May manok pa tayo ihawin. Ala kayo dyan. May manok pa. Hindi inyo po siya sa kulasan dahil hindi sa bahay. Aray ko. Ihawin na lang. 2 piraso lang naman. Iya, sus ko. Amma kam to bichadas ke sa Magalaw yung camera ko. magago praya sus kung galgalat kung bichado borga na. Eh, siguro ni. Mar ko ni ma bichado. Mani garat ko. Ate Mary. Jibuli ani pleasure gure. Masarap yung kamote, corazon. Masarap. Hindi siya ganun matamis. Sa purong ito. Sima, di ba? Sa purong ito, di ba? Kamote. Sa purong. Okay lang. Ano, di ba? Sa ano? Masasarap ito pag sa kahoy kasi mga Oh, mas masarap sa kahoy yan. mag-amoy yung kahoy, di ba? Ito walang amoy. Purong kasi. Parang amoy sunog. Ano, luto na, corazon? Luto na? Di ba? Kumukulo. Kumukulo ko yung manok para naman. Ay. Oliver Lynn. Picnic kami sa disyerto. Dami naming mga Pilipina din dito. Try ko lang ano i-live. Tamis yan. Kanino tong ano, patata? Sino? Ano yun? Ganyan yun. Parang isip bata. Lutong kahoy, lutong uling. Blower pa itong ano. Yung marbuga, ipainit yun na yun. Marbuga. Dadala mo ng konting tubig para hindi magyabes. Yung sa lider kung saan siya galing. Yung lider natin. Mainit? Mainit na. Pag-charge ako. Pinaan mo lang ang apoy para Pag-charge. Pag-charge ako. Pinaan mo lang para hindi masunog. Yun mo yung lider natin. Hasta na gitte. Pinaan mo lang. Rice aga ko este kale. Tuyo. Yan. Rice aga ko este kale. Dalat tira ka. Aki wam rice aga na dit. Tira sa te. Sudah tinjau jarak. Jar tu tanya tu. Terus sila abi ka marating karena. Oliver Lynn channel. Salamat sa thumbs up. Juga arbakan sama ikan. Tidak baik sana. Ada nanti dinik mo ya kanito tani mangka re programa. Dinik malah itu charge. Mag-charge ako.
Meron daw ako Ala, bakit saan mo? Bakit mali? Mali ang pinag-ano mo. Dapat meron 1 month unlimited free. Ayan o, pagkain nila o. Yung ano lang, mahina lang ang susunog, yung ilalim. Kunin mo sa ano ilalim. Sa bulsa. Diyan. Sa ilalim. Sa ilalim, parang i-ano mo lang. Ayan, ganyan. Walang kapis. Tago. Mahirap ang mahirap yung may katawagan kasi isturbuhin ka. Mahirap ang may katawagan isturbuhin ka. Isturbuhin ka talaga. Sa bahay dito. Sa bahay ito. Sina? Langya ka sa bahay ito. May magamit na print. Ayaw ko nga! Sino ba yung katawagan mo dyan? Asawa mo? Grabe ka, ya. Kailang sa ayaw. Boyfriend. Sa? PR ba ito? Grabe ka naman. Patingin kung luto na. Chicken dito. Ayun. Ito kayo chicken. Ihalo ko na lang yung rice. No? Ihalo ko na lang yung rice, no? Oo, lalo mo. Direct mo na. Malat. Malat? Hindi. Di maalat? Walang alat. Tama lang. Pag nilagay mo yung kanin, ano yan, tatabang na. Oo, kaya nga sabi ko tanong mo, maalat. Tama lang. Ate Mary. Hindi pa tapos yung ano. Dita lang ito eh. Naglagay lang ako ng... Ito lang ang bigas niya. Kita ba? Hoy, yung ano nila, yung patatas nila, hindi nila tinitignan. Silang naglihaw niyan. Ang tatanong sila kung ano daw yan, sira. Alin? Hindi sira yan, oh. Sobra. Sira, sabi sa akin, Bakit? Nagpapaan ako, oh. Kasi yung pa ako, eh. sa bahay mo. Ihalo ko na lang yung kanin na chicken. Oo, ihalo mo na. O sige na, halo mo na. Pangit pag parang pag hinalo ko yung kanin, hindi siya mabigat. Nilagyan ng patatas. Wala pa. Pagsipain ko kasi. Ito ba ako matigas na, dapat kanina. Dapat hinalo. Iuwi daw ni yung Ranggina, si Baba Jasem. Ano sabi ni nanay? Ewan ko sa kanila. Tinanong ako nga bahala ka dyan, iuwi niyo kung gusto niyo.
Sabihin niya sa ina niya ah. Baka hanapin. Uwi ko tong Ranggina ah, sabi. Utang na nakain na ako, nasingot ko pa yung ano ng kahoy. Yung usok niya, galing sa kahoy. Para ako lang din nanigarilyo. Matubos. Mansa dila. Ate Mary. Ate Mary, matubos daw. Iwan daw sa bibig ko, sabi nga sa Ganyan ka ba magluto, Ate Mary? Uy, saan ka pa punta? shit daw sabi. Kasi ilan ang klaseng matubos, di ba, Corazon? Depende sa'yo kung paano mo gawin. Ilan kasi ang nakikita kong matubos eh. Depende kung paano mo siya lutuin. Sila, depende kung paano sila magmajib. Basta maglasang majib mo. Kahit anong baharat nila, basta maglalasa siya majib. No? Sa akin iba rin. Pero marami yung rice ito. Marami yung rice. O ayan ang matubos ni Corazon. Corazon. Corazon daw. Bago tapos, mga ito tayo. Hindi pa tapos daw, mga hayop kayo daw. Sabi. Grabe ka naman, Corazon. Antay kayo kami. Nag-antay daw kayo. Malapit na. Ang kutsara may ano siya. Ay, marami ng tubig. Dumidikit sa kamay. Maraming tubig yan. Maraming tubig, Corazon. Pero gusto ni Ama yung ano no, yung ano siya malambot. Yan, magtuyo yan. Basta malakas yung amoy. Maginaw dito sa ano. Malamig ako pala. Corazon, saan kinukuha yung mga kahoy? Wala naman ditong ano, kahoy. Binibili? Ay, oo nga no. Walang kahoy dito sa disyerto eh. Ilan lang ang puno. Ay, walang kahoy. Mainit. Layo ng konti. Tapusin ko lang ito. Mag-charge na ako. Ayun o, masipag. Mag-ihaw. Sipag yung ihaw o. Si kabayan natin. Bago lang yan. Wala ka pang isang buwan, no? Oh, wala pang isang buwan. Bicol. Kami, ano na kami dito. Dito kami na maninirahan. may 13 years, ay may 13 na years na si ano no. Yun yung kasama ko. 13 years. Tayo, Corazon, parehas tayo no. 11 years na tayo no. 26 ako, 4 ka.
Parehas tayong ano, oo, February. February 26. 11 years na. Alangan na hindi kami umuwi, no? Grabe ka naman, 11 years, hindi ka uuwi? Nakauwi na kami. Umuuwi. 3 beses na ako. Hindi ka umuwi ate mo. Hindi, umuwi ako. Uy. Ngayon, sana bala kong umuwi. Nandyan na yung nandyan na yung mga ano. Nandyan na yung mangungutang. Nandyan na ako, utang na sila. Sinipon ako. Kailangan yan. Oo. Oo, sabi nila no, abroad ka. Alam nila, akala nila siguro. Sabi nila, mayabang na. Nakakala ng buhay natin dito sa Nagbupulot. pulot ng pera. Ay, sorry. Oo. Pag hindi ka ano, lumabas, no? Ay, naku ba yan? Luto na. Kumukulo pa lang eh. Alam, yan, daming tubig. Ala.
babaw. Ayan na yung Kami matibos pala ni ano pala yun, Corazon. malaki 10 Oh. yun eh. Sa bahay namin, 14 ang kinakain namin. Ilan iyan? 10. Takal? Ano lang kaya yan? Lema, Chris, ano nga, hoy. Foil? Di babaw. Hindi makukuha yung oil niya. Bababa yung tubig. Ano. Saglit lang. Babakot ako ng ano, foil. Yung lasa sa ibabaw. Para ulit. Nakita mo gusto ko yung manok ni ano. Ito. Ano? Tama na to? Corazon? Oh, ayan na. O, di ba? Yes. Yummy na. You are number one video. Send for Terejon. Entry into YouTuber number one. Aywa. Ayan na. Takpan na, oh. Yung YouTube. number 1 YouTube. Nanonood sila ng YouTube ko eh. Sa mga bata. Oo. Oo. Nila. Di maganda. Nanonood Salamat sila. ka, nadagdagan yung views ko. Kaya wala namang ano doon. Kaya pala eh. Kaya pala ang dami kong viewers eh. Oh, Kayo pala yung kamo. kayo pala ang salarin. Hindi, sinabi nila na noon pa. Oo. Nag-a-appear sa kanila. Ate talaga yan. Nag-a-appear. Siyempre, subscribes nila ako. Sila Siyama. Sabi nila, nakita nila si ano. Pati si Hanoda. Ang init kasi dito, nakakapagod pag mainit. Nilagay pa nila yung buto, tapos di naman nakakainin pala. Ito yung patatas, oh. Nag-ano na si, ano, kinakain nila. Di na pala. Ate Mary, salamat sa pabiji. Wala namang, ano, ilan ng ano ito? Wala nang ano, patatas. Hindi na, dami patak nito. Yung manok, check mo yung manok. Baka luto na.